Naimbitahan ako na nung kasagsagan ng pandemic, Father at saka mga kapatid, naimbitahan ako maging reactor kay sa ating mahal na Cardinal Tagle, no, doon sa isa sa kanyang mga parang talk, no, sa Catholic Biblical Federation. Ayan, ako ang parang isa sa mga nagbigay ng reaksyon sa kanya. Itong aking kaibigan is si Ate Nati Pagadot, no, ng ECBA. Ako, nabanggit ko. Huwag niyo ako sabihin kay Ate Nati. At that time, I was so busy. No, masyado akong abala. Lagi namang abala sa maraming bagay. Sabi niya, Father, pahingi ako ng profile mo. Sa kabisihan ko, isinend ko sa kanya yung galing sa aming provincial secretary. Sabi ko, ayan, kuha ka lang nung kailangan nyo. Bahala ka na. Ang ginawa naman ni Ate Nati, ipinasa nyo doon sa Aleman, no, kay Stefano, ang pangalan, yung in charge doon sa CBF. Inilagay doon sa website nila. Sabi ko, di ba bawal yun? Di ba data privacy? Ayan. Hanggang ngayon, naghahanap ako ng magtatanggal noon. Hanggang ngayon yata, hindi pa natatanggal. Recently, sinabihan ko na naman si Ate Nati, Ate Nati, hindi pa daw nabubura. Ayan. Kaya, no, buti na lang, hindi nakalagay doon ang aking past love life. Oo. Kasi kung nakalagay, di ba, masasama pa doon. Oo. Yun naman po nung araw, no, nung ako ay nasa high school pa. Ayan. Naku, pero marami pong salamat sa very kind introduction. Alam niyo, itong maghapon na ito, bukod sa mainit, ako po, kami kasi, ayan, si Brother Jerome kasama ko, dala namin yung Urvan. Ngayon, nagpalit lang kami dyan sa Santa Clara. Kanina ang kasama ko si Brother Marvin. No, kasi nakisuyo ako na kasi hindi na po ako nagmamaneho ngayon, gawa ng aking mata, ay samahan ako. Kasi sa Lunes ay 7 taon nang wala kaming tatay, no, dito sa lupa. No, at hindi ako makakapunta sa Lunes kasi may klase ako sa UST. Kaya pinilit ko na bukas naman, nasa mga Santo Domingo ako sa mga kapatid na Dominicano. Kaya sabi ko, saglit na ako sa puntod ng aking mga magulang, no? At ako ay nagdasal na at nagtirik ng kandila. No? 7 years ago, may kwento ko lang po, yung second Sunday of Easter, ano bang pinagdiriwang natin pag second Sunday ng Easter? Ayan, ako, we are Easter people. Kaya nga, first Easter recollection dito sa quasi-parish of St. Oscar Romero. Ano ba yung pinagdiriwang natin? Bukod Divine Mercy Sunday. Very good, no? Divine Mercy Sunday, ang second Sunday of Easter. 7 years ago, yung pista na ito, second Sunday of Easter, ay pumatak sa April 23, yung Sunday. Pero yung Bisperas, April 22. Tandang-tanda ko yun. No? Tandang-tanda ko yun. Kasi pag-graduate ako ng aking EDUC management dyan sa St. Joseph's College, sa QC, at may photo ops. Nung tumawag yung pamangking ko na, Tito, nagtotoxic ang lolo. Yan. So, to cut the long story short, hindi ko na inabot buhay sa ospital yung tatay ko. No? I just keep on kissing his handsome face. Gwapo po ang tatay ko. No? Talagang, parang, syempre, may init pa, malambot pa yung muka. Alam niyo yung tatay ko nung nabubuhay pa, hindi yan kagaya ng ina. Kami po ay mga taga Batangas, kaya ama at saka ina po ang tawag. No? Hindi yan kagaya ng ina na lahat na yata ng organisasyon sa simbahan ay kung pwede lang salihan, sasalihan. Kaya nga ako naging sakristan, lagi akong bit-bit ng aking ina. Pero ang aming ama, sabihin na natin simpleng mananampalataya, no, na minsan nasa kabilang sulok lang. Minsan nga biniro ko yan Biniro ko. Sabi ko, Ama, kayo nagdarasal pa? Ay,
naman? Ano kang akala nyo sa akin, hindi nagdarasal? Yan. Alam nyo, nung mag-expire ang lolo ko, kasi yung pamangking kong doktora naman, kasama niya rin yun, siya yung parang although underboard pa siya noon, pero dahil siya yung inabot na kasama, na-declare na patay yung tatay namin ay 3:05. Alas 3. Alas 3 ng hapon sa bisperas ng Divine Mercy. Hindi po talaga ako dati deboto ng Divine Mercy, sa totoo lang. Pero pagkatapos nito, parang naging nasugid. Na sabihin na natin, simpleng deboto ng banal na awa. Bakit kanyo? Kasi yung tatay ko, sa Tanay, kasasara lang ng bakery nung ate kong panganay kasi yung mga anak nila, may kanya-kanya ng buhay, yung mag-asawa, medyo nagkakaedad na. Sabi ko, kaysa nai-stress kayo, di mag-alaga na lang kayo ng apo. Ayan, kaya pero nung araw, yung tatay ko, katulong pa nila, kasi nung mawala yung nanay namin, hindi na nag-negosyo ng sariling bakery. Yung tatay ko parang kasama nung family nung eldest sister ko na may bakery din. Ayan, sa Tanay. Tapos, pero pag-araw, pag-gabi, doon siya natutulog sa bahay ng mga kapatid kong nasa Inglaterra. So, para may tao doon sa bahay, siya ang tumatao. No? Tapos, hindi namin alam. Pero parang napagkukunik-connecta na lang. Alam niyo, pagka ganun kung kailan nawala, saka mo napagkukunik-connecta Parang napagkukunik-connecta. Yung kasama niyang imahin doon, nung tinanong ko siya, kayo nagdarasal ba? Oo naman. Kaya parang ako napahiya sa sarili ko. Nung na-discover namin na yung image na kasama niya doon sa bahay ng kapatid ko, na tinutulugan niya paggabi ay ang imahin ng banal na awa. The image of the divine mercy. Nakakatuwang isipin na yung isang tao na hindi nating inaakalang, mukhang hindi naman pala simba. At hindi naman showy sa kanyang ginagawang pagdarasal. Hindi naman showy sa kanyang ginagawang pagdedebosyon. Pero parang may malalim na ugnayan. And I think yun ang parang isa sa ipinamana niya sa akin ngayon. Kaya ko po ito kinikwento dahil ang ating gustong pagnilayan ay ang realidad ng muling pagkabuhay. The reality of the resurrection. At ang Easter, kagaya ng ating sinasabi, bahagi ng Easter, second Sunday of Easter, ay ipinagdiriwang natin ang divine mercy. Napakahalaga po nitong ating gagawing pagdinilay ngayon. Maraming mga parokya nagkakaroon ng Lenten recollection, etc. Merong Advent recollection, etc. Kayo, Easter. Magagaling ito sina Father Kirby. Siguro sabi nila, para maiba naman. Pero hindi lang maiba, kundi ibalik tayo doon sa medyo radikal na pagtingin. Kasi, sabi ni San Pablo, kung walang muling pagkabuhay, baliwala ang ating pananampalataya. We are Easter people. At kung kahit ang New Testament, ang Biblia, isinulat pabalik mula sa perspektibo, sa pagtingin, sa pananaw ng muling pagkabuhay. Ayan po ang maganda nating pagsisimulan. Papalit lamang po ako ng aking slides. Ayan. Okay? Hindi ko tatakpan. Ngayon ay ang ating Easter Recollection. At tayo ay nandito sa Kwasay Parish na nakapangalan kay Oscar Romero.
kilala naman na po siguro natin. No, si Saint Oscar Romero. Alam niyo, nung araw, nung aming, kasama ako sa na-inspired dito sa buhay ni Archbishop or Bishop Romero, as we find calling him. Pero ngayon, santo na. No, santo na. Nakasama na sa Hall of Saints at na-canonize na bilang santo. At magandang pagnilayan natin ng bahagya yung kanyang buhay. No? Alam niyo, all throughout ng buhay niya, parang parang institutional, parang tayo magsimba, gawin ang mga churchy parochial activities, gawin yung ating mga debosyon, practices kapag Lent, kapag Easter, ganun, masunurin. Masunurin na anak ng simbahan. Pero tinawag siya ng Diyos na humakbang ng pasulong No? Humakbang ng pasulong mula doon sa kanyang nakagawian na pagsisimba, pagmimisa, paggagawa ng debosyon. Parang inakay siya ng Diyos pasulong. Saan? Makita niya na siya ay hindi hiwalay sa sambayanan na kanyang pinaglilingkuran. At nung inakap niya ito, yung panawagan kasi ng simbahan, lalo ng simbahan Latina, sa Latin America, kung saan isinilang itong tinatawag nating liberation theology, etc., liberationist approach, etc., etc. Una, iglesia pobre para los pobres. Isang dukhang simbahan para sa mga dukha. At alam nyo, very crucial, lalo sa pagkaunawa natin kung ano yung resurrection. Kasi pag sinabi mo kasing parang nangaral ka, halimbawa ng resurrection, actually, ang isa sa hatol sa ating Panginoong Hesukristo ay dahil nangangaral siya ng muling pagkabuhay. Parang si San Pablo. Kasi yung mga priestly aristocracy ng kapanahunan niya, ng kapanahunan ng ating Panginoon, hindi naniniwala na may muling pagkabuhay. O yung mga Sadducees na tinatawag, they did not believe in the resurrection. Para sa kanila, pag namatay ka, para natutulog ka lang, and then wala na. Diba? There came Jesus, no? Preaching, proclaiming the resurrection of the dead. Anong problema nun kung nangaral siya ng muling pagkabuhay? Malaking problema yon para doon sa mga nasa taluktok ng istrukturang piramid. Kasi ang resurrection ay pagbabago. Kung ikaw ang nasa taas at nagpapasasa ka sa kapangyarihan, kung ikaw ang nasa taas at tinatamasa mo ang dapat tinatamasa din ng iba at ipinagkakait ito sa iba, most likely hindi mo gugustuhin ang pagbabago. Diba? Kaya nga hanggang ngayon, ganito pa ang bansa natin kayo. Sige, pabudol pa more. Okay. Anyway, mukhang malapit naman na ang 20 kilong bigas. Si Oscar Romero parang nangaral ng pagbabago. Parang resurrection na isinabuhay niya. Ayan, no? Parang nakita niya ang maling sistema sa kanyang lipunan at kinuha niya yung optic, kinuha niya yung mata, yung pagtingin, hindi nung nasa taluktok ng pyramid, kundi yung nakararami na nangangarap din ng mas maayos na buhay. Kahit 20 kilong bigas lang. O yung sa mga mangingisda natin, sa West Philippine Sea,
yung makapangisda lang na hindi ka kailangang nabubuli sa sarili mong teritoryo. Ganon kasimple, no? At yun, sa buhay ni Oscar Romero, parang yun ang kanyang isinabuhay. No, ito yung kahulugan ng resurrection para sa kanya. Ang kunin ang perspektibo na nakararami na nangangailangan na ang buhay nila maging maayos. Kasi sobra-sobra nagpapasasay, nasa taluktok ng pyramid Ayan. Anong kinahinatnan niya? Siyempre, walang propeta na iginagalang sa sarili niyang bayan. At alam natin ang nangyari. Kapag pinagdiwang natin ng piyesta ni Oscar Romero, siyempre, ang istola ng mga pare, pula. Bakit? Kasi martir. Hindi lang siya pastor. Hindi lang siya obispo. Siya ay martir. Namatay siya sa pananampalataya. At ang pananampalatayang ito ay pananampalataya ng kanyang pagpanig sa pangarap na pwedeng tamasahin ng nakararami ang magandang buhay. Diba? And the rest is history. Ayan. Kaya meron kayong santo ngayon dito sa Kwasay Parish na ito. Sana maging parokya na ito at sana dumami ang mga parokya na nakapangalan sa mga martir na hindi lamang nagmisa, kundi literally nag-alay ng buhay habang nagmimisa nang siya ay barilin. Naku, itong Kwasay Parish na ito, ang lalim-lalim. No? Kaya sana, mga kapatid, no, mapagnilayan natin ito. Lalo ngayon na tayo ay nag-Easter recollection. Ayan, no? Okay, so, segue lang yon kay Oscar Romero. Ayan. Ayan ang malaking tanong. $1,000,000 question. What is resurrection? Ano bang pagkaunawa natin? Pag sinabi nating muling pagkabuhay. Ayan, sige. Maghanap tayo ng audience participation. Ano bang pagkaunawa natin, Brad? Pag sinabing resurrection. Muling pagkabuhay po. Muling pagkabuhay. Very good. No? Yung muling pagkabuhay ay ang Tagalog ng resurrection. Very good. Okay, sige. Tanong pa tayo dito. Ayan, si ate. Ate, anong pagkaunawa natin pag sinabi nating resurrection? Nabuhay na maguli. Nabuhay na maguli. Sino nabuhay na maguli? Si Jesus, nabuhay na maguli. Very good. So, ang ating pagkaunawa, basic, ang resurrection ay tumutukoy sa muling pagkabuhay, lalo ng ating Panginoong Jesus. Ayan. Nagapi niya ang kamatayan. Sabi ni San Pablo, death is swallowed up in victory. Nagapi na, nalupig na. Ang kapangyarihan ng kasalanan at kamatayan ay nalupig na. Wala ng kapangyarihan ang kamatayan. Alam nyo, kaming mga Franciscans, ewan ko ang mga MDJ, no? Pero kaming mga Franciscans, kasi naniniwala po kami na si Saint Francis, naabot niya yung lebelo ng pananampalataya na ang kamatayan ay hindi na kinatatakutan. At syempre tayo lahat takot mamatay. No? Fear of the unknown. Ano bang nag-iintay sa atin doon? Kaya kapag ka narinig mo pa lang yung salitang kamatayan, may chilling effect. Diba? Parang, you never know. Diba? Yan. Kaya, diba? Madalas ka pag nagbibiro, sino gusto mapunta ng langit? Lahat, taas ang kamay. Pag sinabi, ngayon na, sabay-sabay, baba. Kasi hindi pa handa, no? Father, pwede ba? Huwag muna ngayon. No? Pwede naman sa mga susunod na panahon, pero huwag muna ngayon. Ayan, no? Kinatatakutan ng kamatayan. Sa aming mga Franciscans, ang
kamatayan ay kapatid. No? Kaya sabi yung prayer attributed kay Saint Francis, di ba? It is in dying that we are born to eternal life. Pero, ang ganda, Father, pero ganun pa rin. Wag muna ngayon. Sa susunod na. Lahat natatakot sa kamatayan. No? Pero, may malalim na pagkaunawa kasi dyan si Saint Francis. Anyway, we will not go too much into that because our reflection should be focusing on the resurrection sa muling pagkabuhay. At sabi natin, muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesus kung saan tayo umaasa na makikibahagi. Sabi ni Saint Paul, wala na akong ibang hinahangad kundi ang makabahagi sa pagdurusa ng Panginoon upang makabahagi din sa kapangyarihan ng kanyang muling pagkabuhay. Pero bago tayo makabahagi sa kapangyarihan ng kanyang muling pagkabuhay, maganda muna na maunawaan talaga natin kung ano ba ang dapat ipakahulugan ng mga katagang o ng katagang resurrection. Ayan. Yung una siguro ay, ayan, how do we understand it? Importante, ang pagkaunawa. No, kasi tayong mga Katoliko, sagrado. Sabi ng iba, kato na, liko pa. No? Kato, liko. No? Ayan, may kato na, liko pa. No? Ayan. Tayo mga Katoliko kasi, ang dami nating ginagawa na kung ating susuriin, hindi naman natin nauunawaan. Di ba? Oh. True or false? True. No, medyo mahina tayo sa mga pag-aaral, sa pag-unawa. Kaya nakakatuwa na kayo dito sa Kwasay Parish na ito, may mga ganitong pag-aaral, sama-samang pagninilay, kasi dito tayo lalalim eh. Nung pag hindi lumalim ang pananampalataya mo, tapos nakarinig ka dyan ng raise the roof, magtatawid ba, mag-over the bakod ka na. Tapos, pag nandun ka na, over the bakod, sasabihin mo doon, dito ako nakakita ng liwanag. Nung nandito ka, nakapikit ka eh. Diba? Kung ano-anong hinahanap mo dyan, si Oscar Romero nga, napakagandang ehemplo. Hindi nga natin matularan, nahanap ka pa ng iba, di ba? Sino sa atin? Ang handang mamatay para sa sambayanan. Yan ang malaking problema ng Pilipinas. Ang mga Pilipino, sa tingin ko, ako, for example, hindi ako magdadalawang isip, mamatay para sa mahal ko sa buhay. Para sa pamilya ko. Di ba? Hindi. Pero, mamamatay ako para sa inyo. Di ba? Hindi makatawid eh. No, yun ang malaking problema natin, mga Pilipino, na napakakitid. No? With all this synodality. Ayan, ewan ko sa inyo, synodality kayo ng synodality. Di ba? Bigyan ko nga kayo ng halimbawa. Kami lang, nakatira sa isang urban poor. Hindi ko na alam ni Father kung saan. Tapos, nung pagkadating namin doon, mimisa kami doon sa labas ng aming bahay. Afterwards, nakatanggap kami ng sulat mula sa local prelate. Huwag na kayo magmisa sa labas. Synodality. Binubuo mo na yung kapitbahayan, pero kapag medyo nakiskis ng bahagya ang iyong kapangyarihan, umaatras tayo sa synodality. No? Kaya yung sabi ng isa kong kaibigan, nung minsan nag-present siya, sinod ng sinod, wala namang sumusunod. No? Sinod na sinod, walang sumusunod. Ayan. No?
Come to think of it, di ba? Ang dami nating ginagawa. Every year, ang simbahan, magbabagsak yan ng tema. Tapos tayo lahat, pag sinabing synodality, lahat ng gagawin natin sa simbahan, lalagyan natin ng synodality, liturgy and synodality, procession and synodality, lahat-lahat yan. Oscar Romero and synodality. Tapos natapos yung buong taon, hindi mo naintindihan kung anong ibig sabihin ng synodality. Diba? Walang malalim na pagkaunawa. Kaya kapag ikaw ay medyo kinanti ng mga kapatid sa kabilang bakod, ayun, nakakita ka ng liwanag. Babush. Ayan. Marami tayong ginagawa, hindi naiintindihan, hindi nauunawaan. Pero kung papakalimiin mo, kapatid, ang ating pananampalataya, sinasabi ko sa inyo, it will consume your whole lifetime para ito unawain. Napakaganda, punong-puno ng kayamanan. Pero yun nga, ang problema tayo, hindi na nagsasaliksik. Kaya importante na maunawaan, to understand. Understanding is the key. Ito, lagi ko nung sinasabi, ayan, nandiyan si Brother Jerome, sa mga tinuturuan ko, halimbawa, kanina, binanggit ni Sister Susan, nagtuturo daw ako ng Biblical Hebrew at saka Biblical Greek. Ang lagi kong sinasabi, minsan tinatanong ko mga estudyante, Father, paano mo na ilagay lahat sa paano mo na memorya lahat yan? Hindi ako nagme-memorize. Anyabang, di ba? Minamahal ko yung ginagawa ko. Kasi pag mahal mo, it comes very handy and easy. Yun Pag minahal mo talaga yung pananampalataya mo, sasaliksikin mo eh. Hindi pwedeng, di ba, magmamahal ka na hindi mo kilala? Mga millennials natin, di ba? Mahal agad. Naka-chat lang, mahal agad. Di ba? Kikilalanin, aalamin, at lumalago. Understanding, okay? How do we understand? That is important. And first, the point here. Ayan. Sometimes we understand resurrection as a bit more of life. Yung pagdurugtong. Di ba? Ay, namatay na. Yaan mo. May buhay sa kabila. Iyak ng iyak. Alala ko yung isa naming kapatid, nagkikwento, isang Franciscan. May pinuntahan sila. Iyak na sila ng iyak. Ante. Pagtingin nila, hindi yung ante nila. Ibang patay pala yun. Ibang patay. So, bago kayo umiyak, silipin nyo munang mabuti. Kung yun yung kamag-anak nyo, baka mamaya iba yung iniiyakan nyo eh. Pero okay din yun kasi magkakapatid naman tayo lahat. Di ba? Is it a bit more of life? Pagdurugtong lang ba? Ang magandang halimbawa dito sa resurrection narrative, si Mary Magdalene Si Magdalena. Lalo sa Ebanghelyo ni San Juan. Yung napapakinggan natin pag Easter time. Si Mary Magdalene, di ba? Anong ginawa niya? Sabi, while it was still dark, habang madilim pa ng unang araw ng Sanlinggo, Yom Rishon, on the first day of the week, that's sa kanila, Sunday, ang first day of the week. Sa atin kasi Monday. Okay? Sa kanila, after the Sabbath is the first day of the week, yung Sunday. Madilim pa. Nagpunta na si Maria Magdalena. Para saan? Para magdala ng pabango. Para umiyak. Para manangis. Bakit? Kasi namatayan siya ng kaibigan eh. Kailangan niya lang ituloy ang kanyang buhay. Just a bit more of life. Pagpapatuloy lang. Pagdurugtong. Pero,
napakagandang pagnilayan eh. Kasi dito sa narrative ng first 18 verses ng chapter 20, no, bago yung story ni Thomas, si Mary Magdalene, di ba? Tapos sa huli, siya magsasabi, I have seen the Lord, Yuraha, no, I have seen the Lord. Meron pang dalawang characters doon. Sino yung characters pa doon? Ayan, mga napapakinggan natin yan, itong mga nagdaang mga pagdiriwang. Sino pa? Nung pagkakita niya, nakagulong na yung bato. Tapos tumakbo siya, sinabihan niya. Sino sinabihan niya? Mga apostoles. Sino in particular? Si Peter? At saka? Si John. John. Nagbabasa ba kayo ng Bible? Ha? Nagbabasa tayo ng Bible? Ayan. Kaya pagka, ayan na naman yung mga taga-kabilang bakod kapag binigyan kayo ng bersikulo. Sa tradition natin, ang tawag natin, John. Pero walang sinasabing John. Sa Ebanghelyo ni San Juan, hindi ina-identify na John, kundi the beloved disciple. Ang disipulo na mahal ni Jesus. Kayo naman, si John. Okay na rin. Sige. Pwede nang patawarin. Pero ang disipulo na mahal ni Jesus at si Pedro. Tapos pagkarinig nila, anong ginawa ni Pedro? Tumakbo. Tapos, tumakbong kasunod niya yung disipulo na mahal ni Jesus. Tapos, ang sabi ng nagkikwento, naunahan. Kaya ang interpretation ng iba, nirarayuma na si Peter. Ayan, makita niyo ang imahinasyon natin. Magaling, no? Ang sabi lang nung narrator, the disciple whom Jesus loved outran Peter. Nauna siyang dumukwang, nakita niya na wala ng laman ng libingan. Diba? Tapos ang sabi, and he believed. And he believed. Si Peter naman, dumukwang din, nakita niya na walang laman ng libingan. Walang sinabi na siya ay naniwala. Tama? Yan. Check nyo mamaya, pagbasa nyo, pag uwi nyo, basahin nyo, John 20. Magandang balik-balikan yan eh. Although sabi ng ibang scholars, yun daw, the beloved disciple, ang ibig daw sabihin nun ay naniwala siya na walang laman ng libingan. Pero not necessarily na naniwala na kaagad siya na nabuhay muli si Jesus. Balik tayo kay Maria Magdalena. Si Maria Magdalena, alam nyo, maganda ito eh. Nagbabasa ba kayo ng Greek? Siyempre hindi, ano? Ayan. Maganda ito sa Greek. Maganda ito sa Greek. Kasi merong tatlong salita na ginamit na magkakaiba. Sa English kasi she saw. Nakita niya. Sa Tagalog, ganun din. Nakita niya. Pero sa Griego, may tatlong salita na magkakaiba ng libelo ang ginamit. Yung unang pagkakita, yung blepo, blepein, nakita niya. Halimbawa, itong lectern na ito, nakita ko. Yan, nakita ko. Blepo. Pero, naobserbahan ko na, may mga ano na, may mga, hindi na siya smooth, naobserbahan ko. Ibang libelo pa yon. Ang tawag doon ay theoreo. Diyan galing yung salitang theory. Theory. Diba? Seeing with observation. May pangatlong level, yung horan. Horao. Itong lectern na ito, nandito ito ngayong gabi kasi makakatulong ito para palaguin ang pananampalataya ng sambayanan. I'm seeing this as an instrument by which your faith will grow. Sa Ebanghelyo ni San Juan, kapag ginamit yung salitang horao, horan, to see with vision, laging
kadugtong ito ng pananampalataya. Ito ang maganda sa kwento. Yung beloved disciple, ang ginamit kaagad sa kanya ay yung horan. Seeing with vision. Si Pedro, ang ginamit sa kanya ay blepein. Simple seeing. Yung simpleng pagkakita lang. Si Mary Magdalene, no? Ito, bida mga babae natin. Si Mary Magdalene, ginamit sa kanya yung 3 salita. Mula sa pagkakita, simpleng pagkakita na walang laman ng libingan, sa pagkakita na meron doon something na may gardener, etc. Tinanong niya, and then eventually, na-recognize niya. Theoreo. Pero sa huli, siya yung magsasabi na, I have seen the Lord, Eureka. Parang si Archimedes, di ba? Eureka. Ayan, Eureka. Sabi niya, I have seen the Lord. Simple seeing, seeing with observation, seeing with the eyes of faith. Yung kwento ko sa inyo tungkol kanina sa tatay ko Pag kwento ko yun sa hindi na mananampalataya, tatawanan lang ako, di ba? Pero sa mananampalataya, kikilabutan ka di ba? Mamamatay, 3:00 ng hapon, divine mercy. Ang kasama niya sa bahay, image ng divine mercy. Di ba? Sabi ni Saint Paul, we walk by faith, not by sight. Ang ganda si Mary Magdalene, no? Pero yung kanya, nagpunta siya doon, ang layunin niya lang, dugtungan ang kanyang pag-iyak. Marami sa atin taon-taon ganyan. Papasok tayo sa Paschal Triduum, pagkatapos, Easter Monday, balik na tayo sa trabaho. Di ba? Iintayin na uli natin yung prosesyon sa susunod na Semana Santa, sa susunod na taon. Parang pagdurugtong lang. It's just a bit more of life. Di ba? Parang ang sinasabi sa atin, resurrection is not just a bit more of life. Kung hindi lang ito pagdurugtong ng buhay na meron na tayo, ano ito? Ito ang pamamayani ng Diyos dito pa lamang sa lupa at maging sa buhay sa kabila. Resurrection is not just a bit more of life. Resurrection is God's reign on earth in the here and now and in the life to come. Hindi usapin kung nandito ka o nandun ka sa kabila. Ang usapin, naghahari ba ang Diyos sa iyo? Kasi kung naghahari ang Diyos sa iyo, kahit yung buhay sa kabila, hindi mo nakatatakutan. Marami sa atin natatakot kasi sa totoo lang, hindi natin mapaghari ang Diyos sa buhay na meron tayo dito pa lang. True or false? True. Amen. Okay. Palakpakan muna natin, Panginoon. Ayan, para hindi tayo makatulog. Amen. Second, marami sa atin, pag pinag-usapan ng resurrection, it's all about souls. Di ba? Kaya ka nga nagsisimbay. Kaya ka nga nangungumpisal. Diba? Kaya ka nagsiserve. Para saan? Para maligtas, Father, ang aking kaluluwa. True or false? True. Kasi kung pakiramdam mo, hindi maliligtas ang kaluluwa mo, edi iba na lang. Diba? Huwag na lang. Useless pala to. Hindi pala maliligtas ang kaluluwa ko Pero, yun lang ba? Ang tanong natin,
Yun lang ba? Alam niyo ito hanggang ngayon, pinagninilayan ko eh. Sa totoo lang, kasi bilang nagmamahal sa Biblia at patuloy pa itong binabasa at patuloy na inilulubog ang sarili, no, sa bawat kataga na mayroon doon. Hanggang ngayon, pinagninilayan ko kung bakit yung sugat hindi nabura. Natanong niyo na ba sa sarili niyo yan? Diba? The glorified body of Jesus carries the wounds. May skandalo na tayo. May sugat naman pala. Di, wag na tayo mabuhay muli. Diba? Hindi naman pala matatanggal ang sugat eh. Ano sa palagay nyo? Diba? Pagpapatuloy ng narrative sa chapter 20, yung ating paboritong kaibigan, yung ating kakambal, yung ating Didymus. Sino yon? Sino yung nasa resurrection narrative na kakambal natin? Si Tomas. Si Tomas ang kambal. Kasi kakambal natin siyang lahat. Di ba? Si Santo Tomas. Anong pwede natin matutunan kay Tomas? Di ba? Ang kwento, si Jesus, yung kanyang glorified body, tumagos doon kung saan nagtatago itong mga disipulo niya. Bakit? Natatakot sila sa mga Hudyo. By the way, when I say Jews, Hudyo, hindi ito yung buong Jewry, ha? Ngayon, nagkakagulo sa Israel. Nilulusob ng Iran. Meron kasing misunderstanding. Ginamit kasing symbolism yung salitang Yudayoy, Jews, no? To represent those who are outside the circle of love. Hindi naman para tukuyin itong lahi ng mga Hudyo. Ang problema, yung dumating sa ating pananampalataya, no, 500 years ago, no, na narinig pa natin sa ating mga lolo't lola, iba, abuelo, abuela, iba, pag mahal na araw, shh, shh, shh. Ang ingay-ingay nyo. Mga tampalasan. Para kayong Hudyo. Diba? Burahin natin yon sa ating isip. Kasi pag hindi, it can develop, no, into a mentality that brought those 6 million Jews during the Holocaust inside the oven. Ayan. Pag ginamit pala sa Ebanghelyo ni San Juan yung Hudyo, hindi yung mga tao, kundi yung mga tao na wala doon sa sirkulo ng pagmamahal. Those who are outside the circle of love. It's not the nation, it's not the ethnic group itself. Ha? Ayan, no? Kahit ikaw Hudyo o hindi ka Hudyo, mga alagad ni Jesus, puro yun Hudyo eh. Diba? At nalilimutan natin ang simpleng katotohanan na si Jesus ay hindi Kristiyano. Si Jesus ay Hudyo. Ipinanganak na Hudyo, na buhay na marangal na Hudyo, namatay na matapat na Hudyo. Maghudyo na tayo. Ayun, hindi na naman naintindihan. No? Tayong kanyang mga tagasunod, ang mga Kristiyano, Jesus and His early followers were all Jews. Kaya nga magdahan-dahan tayo kapag Hudyo. Ayan.
Oh, kaya ang gulo-gulo hanggang ngayon sa Holy Land. No? Sa totoo lang, yung maliit na lupa na yun, kaya mong pagkasyahin lahat ng mga Hudyo at Palestino eh. Pero bakit nag-aaway? Kasi yung kaisipan na amin ito. Ayan. Diba? Oh, ganun din tayo, diba? Kaya na malaki natin problema. Ngayon, minsan pasyal kayo dyan sa, sa West Philippines Sea. Ayan. Diba? Nasa atin ang sariling economic zone, no? EEZ. Diba? Yung pala naman may gentleman's agreement. Ayan. Pabudol pa. Diba mga kapatid? No? Si Tomas, wala siya noong itong glorified body ng Panginoon ay tumagos doon sa nakasaradong, nakapinid na pintuan. Tapos ang bungad niya, sumainyo ang kapayapaan. Nakikinig ba kayo sa Veritas? Doon naman, sumainyo ang katotohanan. Ayan. Kapanalig. Diba? Sumainyo ang kapayapaan. 2 beses. Sumainyo ang kapayapaan. Tapos natuwa yung mga disciples. Natuwa sila lahat. Tapos, sa sobrang tuwa nila, wala doon si Tomas. Sa sobrang tuwa nila, nung makita nila si Tomas, ang sabi nila, nakita namin ang Panginoon, muling nabuhay. Di nga, sabi ni Tomas. Di wow. Ano sabi ni Tomas? Hanggat hindi ko makita yung sugat na pinaglagusan ng pako, may ilagay ang aking daliri, hanggang hindi ko mahawakan ang kanyang tagiliran na nilagos ng sibat, hindi ako maniniwala. Diba? Anong implikasyon nung sinabi yun ni Tomas? Sino ang hinahanap ni Tomas? In the first place, bakit wala siya nung unang nagpakita ang Panginoon? Naghahanap siya. Meron siyang hinahanap. Anong hinahanap niya? Yung koneksyon nung napako doon sa muling nabuhay. Kasi marami sa atin ang gusto natin, yun lang muling nabuhay. Diba? Sa aminin natin sa hindi, marami sa atin dito, ayaw natin ng napako. At hanggat maaari, ihiwalay na natin siya. Hindi yun eh. Ang realidad ay magkadugtong, iisa, magkasama, ang Jesus na napako at ang Kristo na muling nabuhay. Ang gusto natin, triumphalistic. Doon na lang tayo sa resurrection. Huwag na doon sa napako. Tapos na eh. Di ba? Ngayon, dahil yan ang hinahanap ni Tomas, at itong mga ibang alagad, overjoyed. Masayang masaya kasi nabuhay ang Panginoon muli. Sinong hindi mapaniwalaan ni Tomas? Naghahanap nga siya, di ba? Hinahanap niya nga yung connection nung napako doon sa muling nabuhay, di ba? Sinong hindi niya mapaniwalaan? Itong testimonya ng kanyang mga katropa pips. Sinong hindi niya mapaniwalaan? Yung kanyang mga kasama. Bakit? Kayo ang magsasabi sa akin na totoo ang resurrection. Hello, pare-parehas lang tayo na wala doon nung panahon na kailangan niya tayo. Where do we get the nerve? May punto si Tomas. Diba?
paano ko paniniwalaan ang testimonya nyo hindi kayo kapanipaniwala? Kasi nung panahon na kailangan tayo ng ating master, ng ating teacher, sabay-sabay tayong nagtakbuhan. Yung koneksyon ng napako sa muling nabuhay. Kaya nga pagkakita ni Jesus kay Tomas, hawakan mo. Kay Mary Magdalene, iba. Tumigil ka ng kahahawak. Diba? Noli me tangere, but noli me tangere is not a very good translation. Why? Because the verb there is in aorist, past tense, at nakahawak na. Ang implication ay stop clinging. Stop clinging. You don't have to cling to me. Why? Because I am ascending to my Father and your Father, to my God and your God. Hindi mo na kailangang mag-cling. Kasi bahagi ka na ng pamilya na aking itinatag. At tayo naman, yan ang problema natin, di ba, sa simbahan. Yan, malaking problema talaga natin yan. Kasi, balikan natin ang bahagya, chapter 19, nung ipinako ang Panginoon. 7 last word, ano na pakinggan natin? It is finish. Sa Greek, paniwalaan nyo lang ako. Sa Greek, napakaganda. Isang word lang, tetelestai. Itong verb na ito, nasa perfect tense. At sa Greek, yung perfect tense ay naganap na, pero ang kanyang epekto ay nagpapatuloy. Hindi natatapos. Sa Ebanghelyo ni San Juan, anong sabi? At yumuko siya at he bowed his head and ano daw? And yumuko siya at namatay. Hindi yun sa Ebanghelyo ni San Juan. Sa Ebanghelyo ni San Juan, yumuko siya at kanyang ipinasa ang Espiritu. Medyo tricky kasi sa ibang versions, sa synoptics, he gave up his spirit. Parang yung kaluluwa niya lumipad. Nawala. Pumunta sa langit. Sa Ebanghelyo ni San Juan, malinaw. Paniwalaan niyo lang po ako, hindi ko kayo niloloko. Ang verb na ginamit ay paradidomi, to hand down, to pass on. He bowed down. He said, tetelestai, it is finished, but the effect is not yet over. And he bowed down and gave the Spirit. Not even his Spirit, kundi the Spirit. Tapos na ang mission ko dito sa lupa, ipinapasa ko ito sa inyo ngayon. Madalas, yun din ang ayaw natin. Di ba? Ang pagpasahan tayo ng misyon. Kasi pag pinagpasahan tayo ng misyon, nangangahulugan ito ng responsibilidad. At yan ang ayaw natin. Nananatili tayong parang yung mga Israelita na matapos tumawid sa dagat ng tambo, sa dagat ng tambo, ang impluwensya ng Pharaoh nasa kanila pa. Kaya nga reklamo sila ng reklamo. Bakit mo kami dinala dito? Diba? Buti pa dun sa Ehipto. Kahit kami alipin, nakakakain kami. See? Kaya hindi ako magugulat sa temptation ni Jesus sa gospel. Sasabihin niya, man does not live by the bread alone. Merong mga bagay na hindi mo kayang ipagpalit. Kalayaan, dignidad, dangal. Balik na naman tayo sa West Philippine Sea. Yeah.
Diba? Mas madali kasing maging alipin kaysa maging malaya. Kaya gusto nilang ibalik sila doon sa pagiging alipin. Bakit? Kasi kapag malaya ka, you will become responsible over your life. At yun ang ayaw ng marami sa atin, ang maging responsable. Diba? Simpleng-simple lang sa daan. Diba? Simpleng-simple lang sa problema natin sa plastic. Literal or symbolic. No? Problema talaga yung plastic. Diba? Yung pagiging responsable. Kasi panghahawakan mo yung sarili mong buhay. Yun ang mahirap. And resurrection is being responsible. Kasi dumating na siya eh. Kaya huwag kang mabuhay as if hindi siya dumating. Diba? We need to grow in terms of responsibility over the freedom that is given us. Ayun ang problema natin eh. Yung freedom. Diba? Minsan misconstrued yan eh. O madalas misconstrued. No, ngayon, ang problema natin, yung tinatawag na relentless relativism. No, sa ating mga millennials, sa Gen Z, etc., lahat pwede. Hindi naman lahat pwede, di ba? No, meron talagang mga bagay na kailangan nating lagyan ng panuntunan. No? Kahit nga doon sa Garden of Eden, di ba? Madalas sinisisi pa ang Diyos. Kasi binigay daw lahat, Father, maliban pa sa isa. Diba? Diba? Genesis 2 hanggang Genesis 3, tingnan mo. Pero ikaw, binasa mo na ba yan? Ng masinsinan. Napansin mo ba na hindi lang isang puno ang nasa gitna ng halamanan? May isa pa. Ano pa yung isang puno na nasa gitna ng halamanan? Aber. Hanggang alas 9 ako, di ba? Ano pa? Yung isa, alam natin, the tree of the fruit of the knowledge of good and evil. Yun yung kinain. Sabi ng iba, mansanas. Ewan kung saan galing yung mansanas. Ayan. Di ba? Ano pa yung isa? Tree of life. Anong binawal kainin? Yung fruit of the tree of knowledge of good and evil. Yun ang binawal. Binawalan ba silang kumain ng bunga mula sa tree of life? Hindi. Later on na lang, nung nakakain na sila ng ipinagbabawal. Kasi naman itong Diyos na ito, di ba? Di ba pwedeng lahat na lang? Wala nang bawal. Sabi ng iba, masarap ang bawal, Father. O sige, putok-batok. Di ba? Pakaisipin nyo. Di ba? Bakit kaya may pagbabawal? Bakit kaya may limitasyon? Kasi gusto ng Diyos na magkaroon tayo ng pagkakataon na gamitin ang kalayaan na ibinigay niya sa atin. Isang regalo na sinasabing hindi niya ibinigay kahit sa mga anghel. Isang kaloob na hindi niya binabawi kahit tayo pasaway. At mga tampalasan. It is the only gift that God never takes back. Yung buhay babawiin niya pagdating ng takdang panahon. Pero ang kalayaan, kahit ka nagwawalwal dyan, hindi niya binabawi. Tama, mali? At para ma-exercise mo yung iyong kalayaan, magandang
mayroong bawal. Kasi kung pwede lahat, wala kang pagkakataon na pumili. Sinabi ng Diyos, may bawal, huwag, kasi para ka pumili. Sabi ng aklat ng Deuteronomeo, ngayon inihahain ko sa iyo sa harap mo ang kakayahang pumili sa pagitan ng buhay at kamatayan. Parang si General Luna, no? Bayan o sarili, pumili ka. Inilalatag sa iyo ngayon. Ang mga Pilipino, yan ang problema eh. Kasi gusto niya talaga pipiliin para sa kanya. Kaya pagdating ng eleksyon, ang laki-laki ng ating problema. Kasi hindi natin alam kung paano pumili ng tama. Tapos, pagkatapos ng isang taon, magrereklamo tayo na mahirap ang buhay. Sayang, wag nating sayangin. Kasi ang kalayaan na ibinigay sa atin, hindi binabawi. Pero kailangan nating gamitin ng tama at maayos dahil pag ginamit natin ito ng tama at maayos, wala namang ibang hindi mapapagaling kundi tayo rin. So, ngayon, puro lang ba kaluluwa? No. Kasama ang sugat sa glorified body. Nung nakaraan, ang ebanghelyo natin, nandoon sa lake, tapos ang sabi ng Panginoon, meron ba kayong makakain? Kumain pa siya. Anong ibig sabihin nito? Kasama ang katawan. Hindi problema ang materiality. Ang problema ay ang mortality. At ang mortality ay bahagi, bunga ng kasalanan, bunga ng maling pagpili sa mga pagkakataon na ibinibigay sa atin ng Diyos. Materiality, physicality will be part of the entire resurrection spectrum. Ang katawan na ito. Kaya nga minsan nagbibiroan kami. Kasi meron kaming kapatid na amputate. Ngayon, 2 paa na. Yung unang paa niya, kasi, iwas-iwas sa matatamis. Iwas-iwas talaga. Kasi minsan, huli na eh. Noon, may pagkakataon pa. Ayan. Anyway, nakwento lang naman. Nung unang maputol yung isa niyang paa, ang gusto niya ipakremate. Sabi nung superior, ayaw ng St. Peter eh. Ayaw ng St. Peter ng installment. Ayaw naman niyang pumayag na buo. O sige, yun na lang muna ang isa. Tapos afterwards, yung isa. Ayun, nilibing doon sa may seminaryo. Sa resurrection, hahanapin niya pa isa-isa. Biro lang po. No? But come to think of it, this body will be part of the entire resurrected reality. Hindi hiwalay. Glorified body. At dito pa lang, itong body na ito, pwedeng maging, ang tawag ni St. Paul dito sa 1 Corinthians 15 ay pneuma somaticon. Pneuma somaticon. Spiritual body. Kasi parang pag-spirit, kaluluwa lang, hindi mo nakikita. Pero ang sabi ng Biblia, spiritual body. Itong katawan na ito, pero napupuspos ng espiritu. At pag napupuspos siya ng espiritu, may kakayahan na siyang pumili para sa tama, mapagtatagumpayan niya ang tinta o ang kamandag ng kamatayan, ang kasalanan na nagdadala sa atin sa
kamatayan. Alam natin, malayo pa tayo lahat doon. Pero nagsisikap naman tayo, di ba? Amen? Nagsisikap ba kayo? O, palakpakan muna natin, Panginoon. Ayan, amen. Okay. Huwag kayo mag-alala. Hanggang alas 9 lang po tayo. Naka-outline ito. Ayan. So, hindi lamang kaluluwa. Ayan. Is it merely an afterlife thing? O nararanasan na rin natin sa kasalukuyang panahon? Dito pa lang, kayo, sa bawat pagbangon nyo sa madaling araw para itaguyod ang inyong mga anak. Diba? Sa edad na ito, kailangan pang makibaka sa pagkukommute, sa kalagitnaan ng init ng araw. Minsan, naiisip yan. Yan yung kagaya nung conference namin kahapon, sabi ni Father Tasang sa amin, naisip niyo na ba yung tricycle driver nang para maituyod yung kanyang pamilya? Kailangan niyang makipagbuno dyan sa kainitan ng araw na iyan. Tapos ikaw, hindi mo ginagawa yung trabaho mo. Yan, minsan sinasabi ko rin to sa mga estudyante ko, tamad na tamad mag-aral yung iba. Diba? Isipin mo yung mga bata na maglalakad ng ilang kilometro para marating nila yung eskwelahan. Diba? Give justice to them. Ayan. Tayo, madalas sinasabi ko, tayo mga Pinoy, hindi totoo yung sinasabi nilang tamad tayo. Kasi madaling araw pa, nakatayo na tayo eh. Diba? Late na, go overtime pa eh. Diba? Yan. Hindi ba yan mga senyales? Yung pagsasakripisyo na yan na ginagawa natin sa araw-araw, pakikibaka sa araw-araw, hindi ba ito mga senyales na totoong nararanasan na ang resurrection dito pa lang? No? Namamatay ka para mabuhay ang iba. Kailangan mong mabilad para matustusan mo yung pag-aaral ng anak mo. Di ba? If this is not resurrection, what is this? Di ba? Yan. Kaya dito pa lang, nararanasan na natin. Kaya tanggalin natin sa ating isip na ito ay merely afterlife thing lang. Dito pa lang. No, dito pa lang. Yan. At sa tuwing iiwas tayo sa kasalanan, sa tuwing magsisikap tayo na maging mabubuting tao, resurrection happens over and again. Nakapagbibigay buhay tayo. Ako minsan may napanood akong documentary film, yung The Journey of the Universe. Ayan. Ang galing ng explanation niya. Sabi niya, yung symbiotic relationship, yung may kailangang magbigay para mabuhay ang community. Yun din yung topic namin kahapon doon sa conference kay Father Tasang. Kasi minsan, problema nating mga religious, yung mga, minsan, yung pagbibigay ng stipend, etc. Pag-turn over sa community. Yan. Sabi niya, pag kinuha mo sa'yo, hindi na yun iikot sa komunidad. No? Kaya parang when you share, you allow it to flow. Diba? Ganun yun. Parang ganun po. Parang ganun lang ang sinasabi noon. Ganun din sa atin. No? At dito pa lang, nararanasan na natin, pwede kang magbigay buhay. Yun, balik ako dun sa imagery, nung symbiotic relationship. Sabi daw, through the course of our evolution, di ba, yung symbol ng eagle at saka nung rabbit. Yan. Di ba yung eagle, dadagitin niya yung rabbit? Yan. Dahil doon sa symbiotic relationship na yan, yung eagle daw nakadevelop ng very sharp eye para makita niya yung kanyang prey. Ayan. At yung rabbit naman, nakadevelop ng mabilis na pagtakbo. Ganun di ba? Symbiotic. No? Give and take. Give and take.
namamatay ka para mabuhay ang iba. Kasi kung mamamatay ka na hindi ka nagbibigay buhay sa iba, baliwala, di ba? Useless. Useless. Senseless death. Pero kung namamatay ka dahil nakapagbibigay buhay ka sa iba, that's the most meaningful death you can ever have. But anyway, we cannot have any other death but once. Yun. No, at sa araw-araw na tayo nakikibaka, dito pa lang at ngayon, yan ang sinasabi natin, hindi natin kailangan mag-intay ng afterlife. No, dito pa lang. Ang sabi sa Gospel ni John, fullness of life. No, bagamat ginagamit yung eternal life, Zoe ayun yun, pero madalas ginagamit simply life in its fullness. John 10:10, I came that they might have life and have it in abundance. What then is resurrection? God's reign, glorified body, and lastly, it's a reality in a restored environment. Alam nyo, ako mahal ko ang mga Dominicans. Bukas nga nandoon ako kasama ko si Brother Jerome. Pero si St. Thomas, yung kanyang beatific vision na nilunok natin ng buong buo. Hindi ko sinasabing masama, no? Yung pagpapaalam sa atin na ang afterlife thing ay beatific vision. Anong gagawin mo? Diba? Parang feeling mo may pakpak ka, tapos nakaganyan ka lang. Beatific vision nga parang you are beatified by merely seeing. Ngayon, parang hindi ko yan ma-imagine Diba? Parang kung ikaw ay nangangarap ng isang bagong langit at bagong lupa, kagaya ng sinasabi sa Revelation 21, a new heaven and a new earth. Behold, I see a new, Isaiah, but pick up by Revelation. Behold, I see new heaven and new earth coming down from heaven, and sea was no more. Wala na daw ang dagat. Pero siyempre, symbolic yon. Bakit? Kasi it's picking up from Exodus. At yung Exodus, sa pagitan ng slavery at ng promised land, ang hindrance ay yung dagat na nilupig ng Diyos. Nakatawid nga yung mga Israelita. Diba? Kaya symbolic yon. Pero pag sinabing new heaven and new earth, it's more than just a symbol. It is a reality. A whole new world, sabi ni Aladdin, di ba? Di ba? Minsan yung namatay yung aming long-time Pikoy. Alam niyo yung Pikoy? Pikoy yung aming sa novitiate. Si Pikoy ang pangalan niya. Ang dami namin batches na dumaan sa novitiate namin sa Liliw. Tapos si Pikoy. Lagi kami nagpapakain dyan. Tapos some years ago, 2 years ago yata, namatay si Pikoy. Tapos may nag-post sa GC namin. Ayan. Our beloved Pikoy has gone to the eternal rest. Ako naman, sagot ko see you again in God's kingdom. See you again in God's kingdom. I believe in that. It will be a whole new world. Maybe with your pets, maybe with your family members. But it will be a whole new world. No? Hindi lamang kaluluwa na beatific vision. Resurrection can only happen in a restored environment. At kasama, galugadi nyo ang buong Biblia, kasama lagi ang sannilikha sa ililigtas ng Diyos. In fact, kapag inililigtas tayo ng Diyos, gaya ng mga Israelita, ginagamit niya ang kapangyarihan
ng kalikasan. Kung tayo ay mapaparusahan, kalikasan din ang pwedeng gamitin. With this, mga kapatid, ang iiwanan kong challenge sa inyo ay ang init na nararamdaman natin ngayon. Kanina, sabi ni Brother Marvin, bago kami nag-iwahiwalay dyan sa Santa Clara, sinabihan niya daw si Brother Jerome, kasi yung may pinamana sa amin na lumang urban, ganun yata pagka nasa urban poor nakatira, dapat pati yung sasakyan na gagamitin nyo, karag-karag, di ba? Dapat pati yung aircon, wala na, di ba? Talagang kulang na lang ipatornilyo, di ba? Ayan. Kaya nagta-travel kami patanay kanina, kami ni Brother Marvin. Sabi niya, palagyan kaya natin ng ilang electric fan kung hindi na talaga makaya yung aircon. Ayan. Sobrang init, di ba? Yung, nararamdaman niyo ba yun? O kami lang nakakaramdam? O, lahat tayo, di ba? Ayan. Kaya walang exemption, di ba? Hindi ko alam kung lumampas na tayo sa 1.1, pero I am sure last year, ang ating global climate temperature ay umabot na sa 1.1 degrees Celsius. Ang sabi ng Paris Agreement, kailangan hindi tayo lalampas sa 1.5. Kasi pag lumampas ang init ng planeta sa 1.5 degrees Celsius, napakabilis ng mga susunod na pangyayari. At kapag lumampas tayo sa 2 degrees Celsius, it will be a point of no return. It will radically change the surface of the planet. And by the end of the century, most probably wala na tayong lahat. Pero ang ating mga apo, nandiyan pa. Lagi ko po itong sinasabi, ako walang anak, pero kayo meron, pero madami akong pamangkin. Marami akong apo sa pamangkin. Kanina nga si Miguel, no, na ayun, pagdating namin sa bahay, nandun, 8-year-old apo. By the end of the century, we might be hitting the 3 degrees Celsius plus. Ang sabi ng mga eksperto, ang extinction level ng planeta ay nasa 5 to 6 degrees. Houston, we have a very serious problem. Resurrection happening in a restored environment. Happening in the here and now. By 2030, dadagdagan ko pa ang pananakot para tayo magising. By 2030, pag lumampas tayo sa 1.5, that means 1.6 onwards, pwede na tayo magkaroon ng mga bagyo na doble ng lakas ni Yolanda. Si Yolanda na bumisita sa atin ng 2013 ay mayroong 315 or 316 kilometer per hour. 1.5, 1.5, okay. Okay. By the way, nung tayo dinalaw ni Yolanda, ang init lamang ng planeta ay 0.8. Wala pang 1 degree. 0.8. So, 0.8 plus 0.8. 1.6. Lampas sa 1.5. Di ba? Ang saya-saya.
1.6. Oh, 300 plus 300, 600. 600 kilometer per hours. Kung gusto nyo, gawin natin graphical, yung bugso ng hangin. Oh. Gawin natin graphical. Oh, yung bagyo, let's say, kung yung isa namin kasama, aakyat daw sa Mount Pinatubo. Kaya gamitin kong Mount Pinatubo yung example. Yung kung ang distance ng from Mount Pinatubo to Mount Canlaon, Mount Pinatubo ng Central Luzon hanggang sa Negros Island ng Mount Canlaon ay 600 km per hour by the land. Mararating, ganun kabilis, mararating mo ang Mount Canlaon from Mount Pinatubo sa loob lamang ng 1 oras. Kung ganun kabilis, imaginein mo ang mangyayari sa lahat ng madadaanan niya. Houston, we have a very serious problem. Nagsisimula ng matunaw ang mga ice sheets sa Greenland, sa Antarctica. Sabi ng mga scientists, pag nagtuloy-tuloy yan, ang sea level pwedeng tumaas ng 60 plus meters. So, time is 3, 200 plus feet. Sige, Mall of Asia kayo. Mall of Asia pa more. Unless maka-invento kayo ng artificial na hasang, di ba? Pero malabo yan. Malabo pa yun sa ngayon. More pa? Tama na. Tama na, Father. Gusto namin ma-inspire. Pero ang sabi ni Pope Francis, there is hope. And I do believe there is hope. There is still hope. But we need to act. Kailangan natin kumilos. Kailangan natin magbago ng gawi. Ayan. Kailangan natin magbago ng pamamaraan. O ngayon, nare-realize natin kung gaano kahalaga ang mga puno. Yung may-ari ng Posporo Palito 7 na 100 years old na. O ayan, ang daming pinaputol na puno. O, kasi ang concession ng laging sa kanya binigay nung araw. Diba? Buhay pa! Masamang damo. Pero pag naningil kasi ang kalikasan, diba, yun ang medyo mahirap. No? Ngayon mga kapatid, bakit po natin sinasabi ang lahat ng ito? Kasi ang resurrection, gaya ng Bible, ay hindi hiwalay. No, hindi nalaglag sa langit, pinulot sa lupa. Meron pa tayong magagawa. Kahit maliliit, mag-umpisa tayo. Sa totoo lang, kanina meron pang nag-aano sa akin. Kasi yung last na nag-sponsor nung aming feeding program with environmental catechesis, kung saan kami nakatira ni na Brother Jerome, nag-post ng mga pictures na mga bata na malalapit. Anyway, inaayos namin yun kasi parang bawal daw yata yun. No? Anyway, pero ang punto ko, ngayon, yung aming environmental catechesis na ginagawa, pang-4 na beses na. Ngayon, pag umuwi ako sa bahay sa hapon, yung mga bata naglalaro, Father, bless. Father, kailan uli tayo catechesis? Tsaka, Father, di ba, bawal ang plastic? Sabi ko, may pag-asa. Lawit na ang dila ko, katuturo sa matatanda. Bakit late ko sinubukan itong pagtuturo sa mga bata? Kasi yung matatanda, madalas dito. Lawit na ang dila. Pero ngayon, nakakakita ako ng pag-asa kasi I know they will carry the values for the rest of their life. And in the end, yun naman, in the end, ay
sila yan eh. Sila. Pangwakas, yung ating pagninilay sa resurrection, no, magkikita-kita tayo sa kaharian ng Diyos. That is our hope. Lagi kong sinasabi, no, pag dumating yung panahon na nandoon na tayo lahat sa kaharian ng Diyos at nakita ko yung aking mga pamangkin at apo, I can look at them straight in the eyes. Kasi meron akong ginawa kahit maliit. Binago ko yung sarili kong lifestyle. Nag-a-advocate ako. Lahat ng pwede kong gawin, kahit paghuhugas ng plastic, tanungin niyo si Brother Jerome. Si Brother Jerome nga, na-impluensyahan ko pa yan, maggayat-gayat ng mga peelings kako para nadala pa niya sa bahay nila para kako hindi na mapunta sa landfill kasi magiging methane pa. Pag naging methane, di mas destructive sa environment. Ang mahirap kasi, mabago yung lifestyle kasi nakasanayan eh. At ayaw natin ng pagbabago. Pag ayaw natin ng pagbabago, ayaw natin ng resurrection. Marami pong salamat sa inyong pasensya.